What's up, kanawong? For today's video, tikat to kami tamon Carabao, diya rumamay. Ayaw ito. Ako yung Roberts, diyan gwapo pero may pangarap. Ayaw ito. Bilaan na kami yung mga kanawong kaila rumamay. Ayaw ito. Lagad di kanawong napakyut la. Ayaw ito. Bila rumamay kanawong ano. Dapat balik. Dapat always ka happy. Kaya no. Kung happy kita, nagiging cute kita. Ayaw ito. Alagat nagiging cute. Bila rumamay kanawong. Gana nga ni makaksot, makit pa. Sis kanawong. Nabibinuwa ka naman mga kanawong. Di kinatuoda yung mga kanawong. Kaya makaksot lalaga ako. Ayaw ito. Kung kailang makaksot, at least totoo. Adi kami tikat to kami tam Carabao kay dila rumamay mga kanawong. Dila na kami niyo mga kanawong. Mga kanawong is kalpot ko pala tika nga eskulan mga kanawong. Yung pulat ng papa kuwan na anto. Habulog kay nagkuhan niya nag-inom. Kay dila rumamay. Dari na tod. Nag-inom. Ayaw ito. Dila kami niyo mga kanawong kay balaw. Balik dila aroma may mga kanawong mapagpahiya happy na hihiba kaya ko hindi study first la ayaw na study first la ako pero kayo yung naghabol sa taong hindi naman kayo hinahabol kayo yung nagmahal sa babae hindi naman kayo minahal ayaw na mga kanawong minahal ng kasagada mga kanawong hamok lubak-lubak ng mga kanawong lagag kami ng Carabao rayot ng bihay sinuwakin ko ito ba palo ada pang bihay narayo gad mga kanawong laro mamay mga kanawong ayaw ito Kuya Robert Jerry Guapo pero may pangarap ayaw ito lagad kanawong binuhay na nira. What's up mga kanawong laro mamay ito yung mga panahon wala kami mahaw ng mga kanawong kay kuwan sinaigat kuwan kalsada ala kita makurin man kami dumaretso nga na kami madam bawal naman kami dumaretso kami may di na naman nagmamalay ayaw ito masa magpagkayaya ayaw ito mga kanawong pero gamit para pamimig kalsada ilaro mamay mga kanawong ayaw ito. Bali ni Carabao. Outdoor kuan. Liwatit tigot. What's up? Kanong din ako tam Carabao mga kanong kayila. Ako mga may masaram-siram na mga kanong. Ayaw ito. Upilahin kami ninyo mga kanong for this video. Ang mga ito mga kasi mga kanong kayila ko may. Ayaw ito. Mga kanong tam kakao. Carabao. Ayan. Dito las katapusan ko kuan na niyo. Ngayon butang na dito. Kuray pa. Tadi ko dito. Man. Kanahon. Hindi laro mamay tam Carabao. Mamasakay kita kanahon. Hey, hello. Dilaro mamay tam Carabao ka nang. Ayaw ito. Man ko na yun na. Nabagtik na. Ayaw ito. Ito ngayon tagpapag ka nang. Tagpapag ka nang. Dilaro mamay. Ayaw ito. Taas na paano? Taas. Adi.
Dilanin kami yung mga kanong kay larong mamay. Hayaw ito. May mga kanang karabaw kay papalanayan ng itong alibunan. Taksi! Mga kakawinan. Kuha na rin. Kasi sigman. Kung mga kanang alas 6, mga alas 7 naman mga kanang hindi nila harong mamay. Ayaw ito. Di mo mali pa bala na pa? How? Anay. Sige, kuha na. Papawaran na yung papa mga kanyang ito ni papa papawaran. Ito. Tidak ni papa papawaran dia. Ini papa papawaran mga kanang guys, for today's video is damong salamat yung pagsuporta kada alaw-alaw and damong salamat. Ako yung Roberto di gwapo pero may pangarap and damong salamat guys kutob na kita ni and sana tamo patat mga video nga ma-upload pero may kamo pag-click na sa akin notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong mga video. For today's video is bye bye.